Yon, tuturuan ko kayo kasi maraming nagtanong kung paano ko siya ginawa and paano ko siya na-shoot na madilim. So, bakit malinaw yung sa akin. So, yan, ito yung natural na camera ko mga kapaps. Yan, madilim yan. So, tuturuan ko kayo kung paano. Sobrang dali lang yan mga kapaps. Punta lang kayo sa camera mga paps, puntahan nyo yung Pro, then yung seconds, yung letter S, set nyo lang yan sa 30. So yung iba 30, sa akin may 32 kasi sa akin, kaya sinagad ko sa akin. Then ISO, laruan nyo lang yan kung gaano kalinaw. 320 sa akin to 400. Then zoom nyo yan, yung walang makikita kahit anong ilaw, nakafocus lang doon sa yung gusto nyo. Then hintayin nyo yan mga paps, 30 seconds yan, 32 seconds bago siya mag-capture. So gamit kayong tripod or dapat wag siyang magalaw. Kasi kung magalaw mga kapaps, blur na yung kakalabasan niya. Pangit na yun mga paps. So dapat nakafocus siya, then huwag talaga siyang magagalaw. Then ito nga pala yung mga sample ng shots ko mga kapaps. So gamit ko nga pala Vivo V70.